Patuloy ang ahensya sa pagsasagawa ng information dissemination tungkol sa benepisyo ng bakuna sa lahat ng mga parent beneficiaries ng kanilang mga programa at serbisyo. Layo nitong tulungan na magkaroon ng sapat na impormasyon ng mga magulang at makapagdesisyon para sa kanilang mga anak. Ang mga impormasyon na ibinabahagi ng ahensya ay base sa pag-aaral na ginawa ng mga eksperto na nagsasabing ligtas at epektibo ang bakuna kontra COVID-19. Samantala, kaugnay na petition sa issuance ng temporary restraining order upang ipatigil ang pagbabakuna sa edad 5 hanggang 11, sinabi ng DSWD na nirerespeto nila ang karapatan ng petitioner na idulog ito sa korte. Nasa korte na raw kung paano nila ireresolba ito. Muling binigyang diin ng DSWD na ang pagbabakuna ay hindi kondisyon upang ma-avail ang mga programa at serbisyo ng ahensya, ngunit lubos na hinihikayat pa rin ng ahensya ang mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak upang makamit ang pagbibigay ng protection para sa lahat. Kasama si Jennifer Salenga, JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Atty. Nery Colmenares, senatorial candidate. Husay sa pakikipagdebate ng kandidato may epekto sa voters' preference ayon sa political analyst. At guidelines sa pangangampanya, ipinaliwanag ng COMELEC sa local candidates. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Ang panauhin po natin ngayong gabi ay three-term party list congressman ng Bayan Muna. Isa rin po siyang batikang human rights lawyer at handa umano siyang maging boses at kakampi ng mamamayan at karaniwang tao sa Senado. Libreng serbisyo medikal para sa lahat, pagtigil sa endo at pagtatanggol sa karapatang pantao ang ilan po sa mga nais niyang ayusin kung sakaling mabigyan ng pagkakataon. Mga karehiyon, kilalanin po natin ang kandidatong si Atty. Nery Colmenares, senatorial candidate para po sa May 2022 elections. Magandang gabi po sa inyo, Attorney. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi rin, Jennifer, at sa lahat ng kababayan natin sa Central Luzon. Alright, una po sa lahat, this is the third time na kayo po ay hahabol bilang isang senador. Well, constantly ho, nanalo ho kayo, tulad po ng nabanggit ko kanina, nakatatlong termino ho kayo sa Kongreso. Pero this time, senador pa rin po ang napili ho ninyong posisyon. Bakit ho, Attorney? Well, kailangan talaga ng isang makabayan candidate doon sa Senado kasi may mga bills kami minsan at we need the counterpart senator to sign on. Halimbawa, recently lang, mayroon kaming bill sa makabayan, isa kami sa author doon, pumasa sa House, at yung social pension ng senior citizens sa 500 pesos a month, ginawang 1,000 pesos a month. Pangalawa, tinanggal namin yung tawag ko doon, Cheche Boreche, kasi ang batas ngayon, ang daming senior citizens na disqualify. Kaya kukunti lang nabibigyan ng 500 pesos. So 1,000 pesos para sa lahat ng senior citizens sa buong Pilipinas. Pero hindi po naaprubahan pa ng Senado. Kaya maganda talaga meron ka doon na counterpart para mag-file din ng bill para kasi maging batas. Ang isang bill, kailangan maaprubahan ng both Senate and House. Pero idugtong ko rin, hingin ko na lang yung tulong ng Central Luzon. Pag may lumupag dyan ng mga senador sa inyo, please tell them to approve this Bayan Muna bill na kung saan sinasabi na dagdagan ang pension ng ating mga senior citizens. May pwede pa naman mag-convene pa naman ng Senado later after the election. So baka mahabol pa yung pension na dagdag sa ating lahat ng senior citizens sa buong Pilipinas. Ayan, may bilin ka agad si Attorney sa ating mga karehiyon. Balikan lang po natin, Attorney, yung mga maituturing ho ninyong accomplishment dun sa tatlong termino na kayo po ay naluklok sa House of Representatives. Ano po ba yung mga batas, banggitin po natin para maalala rin ng ating mga karehiyon, yung mga batas na isinulong po ninyo sa House of Representatives nung kayo pa po ay nakaluklok sa pwesto? Yes, well, ang pinaka-recent yung disaster alert law. Ako nag-author niyan sa House at yung batas na yan actually talagang pinursige ko yon. Ano yon? Yung nakaka-receive tayo ng text alert
sakaling may kalamidad na darating. Kasi ang lesson doon sa Yolanda dati, nung pumunta ako doon a few days after Yolanda, may mga nagsabi na hindi kasi namin po alam kung anong storm surge. Kaya sabi na kung alam na namin kung ano yon, na-warningan lang kami, iba yung ginawa namin. Akala namin bagyo na malakas lang eh. Yung storm surge kasi galing sa dagat yun eh, na matataas na mga alon. Pangalawa, sana yung laman ng disaster alert is yung kung saan ang relief operations, saan ang evacuation centers. So, makasave ng buhay. So, pumasa yun. Ngayon, nakaka-receive tayo ng text na ganyan pag paumanin nyo na po. Minsan kahit ako nininervyos, nakaka-receive ako ng alas 12 ng ating gabi ng disaster alert. Pero mabuti na yung alam mo kahit alas 2 ng umaga na may parating na bagyo. Kasi lalo na kung nakatira ka sa malapit sa dagat o malapit sa ilog o kaya hindi naman malakas ang bahay mo, kahit paano makapaghanda ka. So that's one. Second, syempre, may ilang bills akong pinasa. Ano ba, yung special polling precinct sa mga senior citizens o PWD, no? To be fair, ako isa sa author sa House, si Senator Coco Pimentel ang author sa Senate. Hindi na kailangang umakyat sa fourth floor ang senior citizen o PWD kasi alam mo Jen, may nakita ako dati na nilalagay siya dito ng kanyang anak, umakyat sila sa fourth floor. Dito sabi ko, baka mahulog ka sa hagdanan. Wala pong iba, wala naman silang wheelchair, wala naman facility. So, yung bill na yan, dapat doon na sa first ground floor, ang polling precinct ng mga boboto na senior citizen at PWD, kompleto dapat yun Kaya singilin dapat ang COMELEC pag hindi kompleto. Dapat may blood pressure test doon, may oxygen na nakahanda, kung walang aircon, di electric fan, na hindi naman mainitan. Lahat ng first aid para sa ating senior citizens at PWD. So that's another law. Of course, anti-torture law, anti-enforced disappearance law, at yung batas na nagbibigay ng kompensasyon na 10 billion pesos na binigay para sa lahat ng biktima ng martial law. Isa po ako sa author din doon. Kasi may mga thousands of victims na namatayan ng kaanak, na nawala o kaya nakulong ng mahaba. So nagkaroon may sinoli dati ang Swiss banks na almost 32 billion pesos galing sa bank accounts ni President Marcos doon sa Switzerland. So hindi galing sa taxpayers' money ang binigay doon sa mga biktima, galing mismo doon. So out of that, nakakuha ng 10 billion pesos para ibigay doon sa mga nawalan ng kaanak at namatayan nung panahon ng martial law bilang reparation. That's the term dyan sa legal. Reparation for the injuries. So yung mga batas, and of course, sinulong ko rin dati na sa bill, yung 2,000 dagdag sa SSS pension. Yun po yung isang siguro na kilala ako ng senior citizen. Nadagdagan na po ng 1,000 yung SSS pension natin, pero paglaban pa natin na yung second tranche, another 1,000, ay maibigay din. Other than that, dahil abogado kasi ako, Jen, syempre nagpo-file ako ng kaso sa korte pag mataas ang singil ng kuryente. Kaya noong 2013, yung pinakamataas na dagdag singil ng Meralco at mga electric co-ops sa kasaysayan ng Pilipinas, na ipanalo naman po natin yun in the sense na nag-issue ng TRO ang Korte Suprema at napigilan na i-implement yung mataas na dagdag singil na yun. So may kombinasyon bilang a lawyer, nakaka-file ako ng kaso sa korte sa mga abusado sa poder, lalo na yung mga consumer issues and of course yung laws na pinasa ko sa Congress. Alright. Ito pong aking susunod na katanungan meron pong kinalaman sa kapakanan naman ng ating mga karehiyon dito sa Gitnang Luzon. Kayo po ay isa sa advocacy po ninyo talaga ang pagiging boses, pagtulong sa mga manggagawa. Alam naman ho natin, attorney, ang naging epekto ng panahon ng pandemya sa maraming manggagawa. At aside from this, yung pong usapin sa pagtaas din ng presyo ng bilihin. Habang yung sahod naman ho ng mga manggagawa hindi po gumagalaw. Ano po ang plano po ninyo dito oras na kayo po ay mabigyan ng pagkakataon sa Senado? Well, ang unang problema na gusto namin at matagal na namin nilalaban to, hindi lang ngayon kontraktualisasyon. Napaka-cruel kasi ng sistemang yan Kontraktual ka, mababa benepisyo mo. Siyempre, hindi ka makapagsama ng union kasi hindi ka, kontraktual ka lang anytime pwede kang tanggalin. So kung may problema ka, wala ka talagang kakampi. Dapat ma-end yan. Alam mo, Jen, yung tatay ko dati was
security guard siya sa bangko. Pero Mm. dahil wala namang kontraktualisasyon noon, ano siya, naging regular siya. In the end, na-promote siya. In the end, nung nag-retire na siya, ano na siya, yung loans appraiser ba? Yung nag-appraise ng mga loans kung magkano ang value ng collateral. So, ibig ko lang sabihin, pwede naman pala, bakit hindi na pwedeng gawin ngayon? At pangalawa, nagdi-disagree ako dyan sa yung minimum wage na habang lumalayo ka sa Maynila, lumiliit yung sahod mo. Pag sa Central Luzon ka, medyo mababa na sa Maynila. Pag sa Northern Luzon ka, ijay Ilocano country, mababa. Sabi ko, pag sa Visayas, Mindanao, sabi ko pareho lang naman ang ano doon. Ang presyo ng maraming bilihin. In fact, ang gasolina nga sa probinsya minsan, mas mahal pa sa Metro Manila eh. So, pag pumunta ka ba doon sa mall, ganun din lang naman yung cost ng mga... So, bakit hindi pantay? Bakit hindi ipantay sa buong bansa? Of course, kasama na rin siyempre sa panukalang ito, yung grabing ayuda ng gobyerno. Pati hindi lang sa manggagawa, kundi rin sa mga maliliit na negosyo na tinamaan din ng pandemya. Alam nyo, 2.6 trillion ang inutang ng gobyerno ito noong 2020. At 2.1 trillion ang inutang noong 2021. Saan yun napunta? Dapat ibigay yan doon na ayuda sa mga manggagawa, magsasaka at sa mga maliliit na negosyo. Kasi may utang ka na, may budget pa. Ang budget every year is 4 to 5 trillion pesos. Plus may utang ka pa na another 4 to 5 trillion pesos. Dami, di ba? So, yun yung aking panukala sa mga manggagawa na sana naman gawin na silang regular. At hindi katulad ngayon na ang rule ay contractual, very exceptional yung regular. So, at sa akin, tingin ko yun ang isang solusyon na magawa natin sa naghihirap na mga manggagawa natin na ikaws talaga dahil contractual lang sila at walang silang trabaho any time of the day. Alright, no? Maliban po dun sa mga plano ko, no? Sa senior citizen, sa mga manggagawa at ito pong presyo, no? Sa kuryente, ano? Limitado lamang po, attorney, yung ating oras. Bibigyan ko po kayo ng pagkakataon upang magbigay ng mensahe. Bakit nga po ba kailangan iboto ang isang attorney, Nery Colmenares sa Senado, sir? Well, maraming salamat din. Marami namang kandidatong tumatakbo sa pagkasenador at kongresista, of course. Ako tingin ko dalawang criteria lang po ang masasabi ko sa ating mga botante. Ang unang criteria dyan ay yung pro-people platform. Tanungin nyo ang mga kandidato, anong position mo sa contractualisasyon? Anong position mo sa rice tarification law? Kasi ako tingin ko basura dapat yung rice tarification law. Papasukin mo dito ang murang bigas mula sa China, tapos malulumpo ang mga magsasaka natin dito sa Pilipinas. Bakit naman natin papayamanin pa yung mga magsasaka sa China? O dapat payamanin natin yung magsasaka natin dito. Dapat ibasura at nakaupo ko sa Senado, basura talaga yan. So, dapat tanungin sila ng mga ganong plataforma nila para sa mamamayan. Anong posisyon yun sa China? Dapat ba ipamigay natin yung yamang dagat natin sa China? O dapat ihinto na yan? Kasi posisyon ko dyan, ihinto yan, bigay yan dito. Yan ang ayuda. Yan ang libreng konsultasyon. At syempre, yung aking main syempre is libreng gamot at libreng paggamot. Na pag may sakit ka, pag may reseta sa'yo, libre dapat yan. Pag may operasyon ka, kidney transplant, dialysis, appendicitis, ano man yan, chemotherapy, dapat libre yan sa gobyerno. At ang 454 billion na nilalaban ko dyan, kayang-kayang ibigay ng gobyerno dyan para kahit sino ka man, pag mahirap ka, libre dapat ang iyong hospitalization. So, tanungin ang kandidato, plataforma nila. But more importantly dyan, last point, dapat tingnan din ang track record. Pag pumupunta ang isang kandidato at sabihin niya, ako makamanggagawa, ako makamagsasaka, ang tanong natin, ito bang sinasabi mo ngayon? Sinasabi mo na ito noon? O sinasabi mo lang yan ngayon dahil eleksyon? Kasi po si Nery Colmenares po, pinaglaban ko po yung mga issue ng contractualisasyon, yung pagbasura ng rice tarification law, libre pamamahagi ng lupa sa lahat ng magsasaka. May eleksyon man o walang eleksyon. Yun siguro ang kandidatong dapat nating ipiliin, yung mga leader na dapat nating ilagay sa Senado, yung mga kandidato na ipinaglalaban ng interes ng sambayan ng Pilipino, may eleksyon man o walang eleksyon. At nakakasigurado tayo, mga katulad namin, tindigan namin ang interes nyo pag nakaupo na kami sa Senado.
Alright. Ayan, narinig na ho natin ang ilan sa mga plataforma ni Attorney Nery Colmenares. Maraming salamat po sa inyo, Attorney, at good luck po, malapit na pong halalan. Maraming salamat din po. Good night. Mga karehiyon, Attorney Nery Colmenares, senatorial candidate para po sa May 2022 elections. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. May epekto raw sa voters' preference o magiging desisyon ng botante ang husay na isang kandidato sa pakikipagdebate. Ito po'y ayon sa political analyst na si Professor Ramon Casiple. Patunay daw dito ang nangyari noon kay Pangulong Rodrigo Duterte na nakipagsabayan sa debate kasama ang mga kandidatong may magandang standing sa survey. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Muling hindi dadalo si Ferdinand Marcos Jr. sa isang major presidential forum dahil umano sa conflict sa schedule. Nakatakdang gaganapin ito sa February 27 sa pangunguna ng CNN Philippines. Dito inaasahan sana ng mga botante ang paghaharap ng mga kandidato sa pagkapangulo upang pagdebatihan ang mga isyong kinahaharap ng bansa. Ito na ang pangatlong pagkakataon na no-show si Marcos Jr. sa interview matapos hindi magpa-interview kay Jessica Soho ng GMA7 at hindi dumalo sa Presidential Forum na inorganisa ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Para kay Professor Ramon Casiple, ang Executive Director ng Institute for Political and Electoral Reform o IPER, hindi dapat maging kampante si Marcos Jr. sa nakukuhang mataas na posisyon sa survey. Kailangan umanong magbaliktanaw ang kandidato sa kasaysayan ni Pangulong Rodrigo Duterte na mula sa mababang standing ay umangat dahil sa hindi siya umurong sa debate. Malamang. Kasi, alala mo si Presidente Duterte, tumaas lang naman yung ratings niya after the debate. Come from behind siya actually. Kaya kung maganda yung rules niya at maganda yung debate, ay malamang yung mga nahuhuli sa ratings ngayon, ano yan, sila yung kikita dyan. Ayon kay Casiple, indikative lamang ang survey at hindi maaari itong maging sandigan lalo't nag-uumpisa pa lamang ang kampanya. Ang survey umano na totoo ay pagkatapos ng debate dahil dito makikita ang malinaw na postura ng mga kandidato sa mga suliranin ng bansa. Hindi rin umano maaring puro motherhood statement lamang ang sasabihin ng kandidato. Wala pa yung seryosong survey talaga eh. Magsisimula yan usually pag nagsimula ang kampanya. Yung nag-iisip na yung mga tao dahil sa kampanya, mga issue, etc. Ano? Ngayon pa lang, kaya ako hindi ko masyadong pinapansin yan eh. Papansinin mo later during the campaign. No? Sabi ko, si Presidente Duterte, nag-number 1 lang yan, Abril. Nauunawaan umano ng mga botante ang tinatawag na controlled narrative at hindi raw nagiging katiwa-tiwala ang kandidato kung siya'y mapili sa kanyang dadahuluhang debate. At tingin ko nga, mali yung ginawa ni Bongbong. Dapat nag-habol siya na mag-maintain yung lead niya sa pamamagitan ng paglilinaw ng programa niya at yung kanyang pagsali sa debate ay ganun. Ganun direksyon yun. Inuobliga ng COMELEC ang mga kandidato na sumalang sa mga debate na kanilang itutulak bukod pa sa mga naikakasang debate ng mga malalaking institusyon sa media. Ayon sa COMELEC, red flag sa mga voters ang mga kandidatong hindi dadalo dito dahil ang debate raw ay isang lugar upang ipakita ang kanilang plataporma de gobyerno. Samantala, kinumpirma naman ng kampo ni Marcos Jr. na dadalo siya sa debate na gagawin ng SMNI, isang media network na pagmamayari ni Pastor Apollo Kibuloy, na kamakailan lamang ay formal na inendorso ang Marcos Duterte tandem. Dadalo rin sa nasabing debate si Cayote de Guzman habang sina Senator Manny Pacquiao at Senator Ping Lacson ay tumanggi na sa imbestasyon. Hindi umano maatim ng kanilang kampo na dumalo sa isang aktibidad na inorganisa ng isang wanted person sa Estados Unidos na si Kibuloy dahil sa kasong sexual trafficking
at iba pa. Hindi rin dadalo sa SMNI debate si Vice President Leni Robredo at Manila Mayor Isko Moreno dahil umano sa conflict of schedule. Paolo G. Santos, CLTV News. Nilinaw ng Commission on Elections sa mga kandidato sa Aray at Pampanga ang guidelines ukol sa pangangampanya. Sinabi rin ng COMELEC na kahit hindi bakunado ang isang registered voter ay papayagan itong makaboto. Narito ang ulat ni Jana Lumbang Parunga. Isinalang na ng Commission on Elections sa oryentasyon ukol sa guidelines sa pangangampanya ang mga kandidato para sa iba't ibang government position sa Aray at Pampanga. Magkaiba man ang kulay o partidong tinatayuan o sila man ay magkakalaban. Sakop silang lahat ng COMELEC Resolution number 10732 o ang guidelines for the conduct of person campaign, rallies, caucuses, meetings and conventions, motorcades and meeting de avance in connection with May 9, 2022 elections. Dahil nasa ilalim ng pandemya, higit na naging istrikto ang COMELEC sa bilang ng mga tao na sumasali sa kampanya at naglatag din ng mga health and safety protocol. Diniscuss po yung mga kung paano magsagawa ng caravans, motorcades. Nandun po, meron po tayong mga listahan kung ilang capacity ang pwedeng halimbawa kung ilan ang pwedeng pasahero sa isang sasakyan, kung tayo ay nasa level 1, level 2, level 3. Nakasaad sa COMELEC resolution na lahat ng kandidato at campaign support staff ay kinukonsiderang authorized persons outside of residence o APOR, kahit sila ay bakunado o hindi. Ngunit kailangan silang magsuot ng full coverage face shield at face mask. Hindi rin pwedeng sumali sa pangangampanya ang below 18 years old at above 65 years old at mayroong comorbidity. Bawat alert level ay mayroon ding itinakdang campaign activities. Bawal ang in-person campaigning sa mga nasa alert level 4 and 5, limitado sa 3 to 5 campaign support staff para sa level 3 at level 2, habang walang limit para sa mga nasa alert level 1. Sa mga pagpupulong naman, 70% lamang sa venue capacity kung nasa level 1, 50% sa level 2 and 3, 30% sa level 4 at bawal ito sa mga nasa level 5. Mahigit na ipinagbabawal ang anumang physical contact gaya ng handshake. Hindi rin pwede ang selfie at katulad na aktibidad na magkakaroon ng close contact ang mga tao. Labag din sa guidelines ang pamamahagi ng inumin at pagkain. Makikita naman sa Section 16 ng COMELEC Resolution kung ilan lamang ang pwedeng pasahero sa isang sasakyan na gagamitin sa motorcade batay sa alert level. Kailangan ding humingi ng permiso mula sa COMELEC Campaign Committee at least 2 oras bago ang aktibidad at magpasa ng mga rekisito. Ang mga barangay officials at ang kapulisan ang inatasang magbantay at mag-report sa COMELEC sa anumang makikitang paglabag. Kung mapatunayang guilty ay maaaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon. Posible rin itong masintensyahan ng disqualification sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno at hindi na makakaboto. Samantala, nilinaw naman ng COMELEC na hindi pinagbabawalan ang mga registered voters na bumoto kahit hindi bakunado. So far as elections is concerned, wala pong batas na nagbabawal, nagsasabi na hindi po sila pwedeng bumoto sa darating na elections. Pabor naman umano ang ilang kandidato sa nilalaman ng COMELEC guidelines, lalo na at kailangan ang maigting na pag-iingat dahil sa pandemya. Kailangan po talaga sa orientation po ng ganito ng COMELEC, dapat lang po talagang dumalo sila para malaman po yung protocol ngayon ng election. Ako naman po, agree naman po ako doon sa sana maging mapayapa at malinis ang magiging election ngayong 2022. So far lahat naman talagang nakita ko talagang pasok naman lahat sa talagang kasi diniscuss nila about nag-concentrate kasi sila sa about sa COVID, kung paano yung takbo. Jana Lumbang Parunga, CLTV News.
ng CLTV News. Wakasan ang pang-aabuso, sigaw na ilang kabataan sa Central Luzon. 6 na probinsya, 2 syudad ng Central Luzon ibababa na sa Alert Level 2. NLEX nag-abiso ng pagsara ng ilang lane sa bahagi ng Pampanga at 32 million peso evacuation center sa Milani ng Pampanga natapos na. Manatiling nakatutok at magbabalik sa CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Idinaan sa sayaw ng ilang kabataan sa Central Luzon ang kanilang pagpapakita ng pagtuto sa karahasan laban sa kababaihan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, umabot sa higit 15,000 na kaso ng violence against women ang naitala noong 2020. May ulat si Marion Lozano. Iba't ibang organisasyon sa Central Luzon ang nakibahagi sa pagdiriwang ng anibersaryo ng 1 Billion Rising 2022 nitong Lunes, February 14. May temang Rise for the Bodies of All Women, Girls, and the Earth ang naging aktibidad ngayong taon. Layo ng kampanya na labanan ng patriarka, imperialismo, kapitalismo at racism sa buong mundo. Tinalakay din ang paglaban sa kapangyarihan na ginagamit sa pang-aabuso sa katawan ng mga kababaihan. Ang 1 Billion Rising ay ang pinakamalaking mass action sa mundo na layong tapusin ang karahasan laban sa mga kababaihan. Una itong inilunsad ng Valentine's Day taong 2012. Ito ay panawagan upang aksyonan ng lumitaw sa statistics na isa sa bahay sa mundo ay makararanas ng pang-aabuso ng mahigit 1 bilyon na kababaihan. Idinaan ng mga lumahok sa aktibidad ng kanilang protesta sa pamamagitan ng sayaw. Ayon sa Central Luzon Alliance of Youth Organization, karamihan sa mga babaeng naaabuso ay matatagpuan sa mga sakahan, pabrika, paaralan at sa kalsada. Lumipas man umano ang panahon, ang kasaysayan ng paglaban ng kababaihan sa Central Luzon ay patuloy na susulong at patuloy na aalalahanin. Samantala, batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2020, ay umabot sa higit 15,000 ng naitalang kaso ng violence against women. Mas mababa umano ito ng 27.2% kumpara sa naitalang kaso ng 2019 na umabot sa higit 21,000. Marion Lozano, CLTV News. Nasa alert level 2 na ang kabuuan ng Central Luzon matapos pong ibaba ng National IATF ang alert level ng 6 na probinsya at 2 syudad ng Central Luzon. Nananatili din sa alert level 2 ang lalawigan ng Bulacan. Ito po at iba pang mga balita sa report na ito. Mas magiging maluwag na ang ilang mga protocol sa kabuuan ng Central Luzon mula February 16 hanggang 28. Ibinaba na ng National Interagency Task Force Against COVID-19 sa Alert Level 2 ang 6 na probinsya ng Central Luzon at 2 syudad mula sa Alert Level 3. Ito ang Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Kasama din ang Angeles at Olongapo City. Nanatili naman sa Alert Level 2 ang lalawigan ng Bulacan. Sa ilalim ng Alert Level 2, papayagan na ang 50% venue capacity for indoor at 70% para sa mga outdoor. Papayagan na rin magbukas sa mga amusement park at recreational venues, tourist attractions, cinemas at iba pa mga venue for social events. Para sa iba pang balita, asahan na umano ang occasional lane closure sa ilang bahagi ng expressway sa Pampanga. Bunsod umano ito ng ginagawang upgrading at repair sa NLEX San Matias Bridge sa bayan ng Santo Tomas at SC Tex Pasig Potrero Bridge sa bayan ng Porac. Target umano na matapos ang konstruksyon ng 2 tulay sa loob ng 1 buwan. Kasalukuyan din umano ang konstruksyon ng 5-kilometer Candaba Viaduct na inaasahang matatapos sa buwan ng Hunyo. Sa lalawigan pa rin ng Pampanga, natapos na ang konstruksyon ng bagong evacuation center sa Barangay San Isidro, bayan ng Minalin. Ang istruktura ay nagkakahalaga ng 32 million pesos na mula sa national government. Ang 2,000 square meters na lupa na pinagtayuan nito ay galing naman sa local government unit. Ininspeksyon na ni Governor Dennis Pineda kasama si Minalin Mayor Edgardo Flores at PDRRMO Chief Angelina Blanco ang bagong evacuation center.
Ito umano ang paglilikasan ng mga residente mula sa binalid at karatig ng mga bayan na apektado ng kalamidad gaya ng baha. Mayroon itong canteen stalls, kusina, medical room, children's room at iba pang mga opisina. Kasama si Jello Lumbang Parungaw, JM Desus, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o yung tinatawag po nating frontal system ang nakakaapekto po ngayon dito sa may silangang bahagi ng Northern Luzon. Samantala po ang northeast monsoon o hanging anihan ay nakakaapekto na po dito sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon. Kaya naman po ang mga lalawigan ng Cagayan Valley at Aurora, maula po ang papawiri na may inaasahan pong mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line. Samantala po ang Ilocos Region, ang CAR at ang natitirang bahagi ng Central Luzon ay bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maula po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated light rains. Ito po ay dulot na ng northeast monsoon o hanging anihan. Ang Metro Manila naman po at nalalabing bahagi ng bansa, bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan din po mga isolated rain showers at thunderstorm. Dulot naman po ito ng easterlies at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga ating mga weather system na binabantayan. Nagbibigay rin po ng mga konting pagulan. Kaya pinapayuhan po ang ating mga kababayan na magdala pa rin po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan at lagi po sana ang pag-iingat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong bansa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 37 billion peso tax collection sa Central Luzon, indikasyon na balik normal na ang mga industriya ayon sa BIR. Guidelines sa pangangampanya, ipiniliwanag ng COMELEC sa local candidates. Husay sa pakikipagdebate ng kandidato, may epekto sa voters' preference ayon sa isang political analyst. At NLEX, nag-abiso ng pagsasara ng ilang lane sa bahagi ng Pampanga. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sa kabila na nagpapatuloy na pandemya, unti-unti na raw nakababangon ang mga industriya sa Central Luzon. Katunayan, umabot na sa higit 37 billion pesos ang actual tax collection ng Bureau of Internal Revenue o BIR para sa taong 2021. Ang nasabing halaga, indikasyon daw na balik normal na ang operasyon ng iba't ibang industriya sa rehiyon. May exclusive report si Paolo G. Santos. Unti-unti na raw na nanunumbalik ang sigla ng ekonomiya sa Central Luzon at ito'y makikita sa buwis na nakakolekta ng Bureau of Internal Revenue sa rehiyon. Batay sa 2021 tax collection ng BIR Revenue Region 4,
ang tanggapan na sumasakop sa Central Luzon maliban sa Bulacan. Halos 17% ang itinaas ng kanilang koleksyon sa 11 RDO. Umabot sa 37.69 billion pesos ang tax collection para sa 2021. Mas mataas ng 5.66 billion sa target collection na 32.03 billion pesos ngayong pandemya. Ayon kay BIR Revenue Region 4 Director Joseph Catapia, isa sa may malaking ambag sa mataas na business tax collection ay ang mga industriya ng construction, business process outsourcing, supermarket at mga food manufacturer. Habang papataas din umano ang koleksyon ng buwis mula sa sektor ng real estate. Real estate industry. Why? During the pandemic times, okay, lahat ng may pera gustong tumakas sa syudad. Gusto nilang ma-isolate. So nagbibilihan sila ng mga properties dun sa mga outskirts where they can also have vacation, where they are not exposed sa maraming tao. So these are the industries na nakatulong sa pangungulekta ng buwis. Ayon kay Catapia, remarkable sa taong 2021 ang mabilis na panunumbalik ng ekonomiya sa Central Luzon at ramdam ito sa 2.03 trillion tax collection ng bansa. Sa collection performance of BIR Pampanga Region, pangalawa po tayo sa pinakamataas ng collection performance out of the 19 regions nationwide. Top performing sa 11 revenue district ng BIR RR4 ay ang Revenue District Office RDO 21B. Sumasakop ito sa siyudad ng San Fernando, 16 na munisipalidad ng Pampanga na may industrialized at economic zone gaya ng San Simon at Mexico. Naka-top notcher among all the RDOs is South Pampanga. Okay? The biggest district of RR4, South Pampanga 21B. Okay? For the year 2021, exceeding their assigned goal by 2.3 billion or 34.42% against target. Samantala, sa hiwalay na panayam kay RDO2B Chief Arnel Cosinas, may mga konsiderasyon naman umano sa business sector ang BIR dahil sa mahabang panahon ng paghihigpit ng quarantine restriction. To take note that there was an issued revenue regulation, which is Revenue Regulation 1/2022, which extended the due dates due to Alert Level 3 in Pampanga. So that somehow affected our actual collection because some of the taxpayers who are affected by COVID surge the few weeks ago have deferred payment, but we are reaching out that they make the payment the soonest time. Itong darating na April 15, 2022 ang deadline ng filing ng Income Tax Return o ITR. Inaasahan na ang pagluluwag ng quarantine restrictions ay mag-aambag din umano ng mataas na turnout ng koleksyon ng BIR, hindi lamang sa mga malalaking industriya, kundi pati na sa low-income tax earner na tapat sa kanilang obligasyon sa pagbabayad ng buwis. Paulo G. Santos, CLTV News. Hinimok ni Pangulong Duterte ang Food and Drug Administration na makipag-ugnayan sa mga police authorities kapag gumagawa ng aksyon laban sa nagbebenta ng mga peking gamot. Ito'y upang matiyak na mahahatulan daw ang mga sospek at hindi na pamarisan pa ng ilan nating kababayan. May detalye si Felix Barrios. Muling inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Food and Drug Administration o FDA na siguraduhing nagkakaroon ng prosekusyon sa mga nahuhuling nagbebenta ng mga peking gamot at mga fly-by-night na butika. Ito raw magsisilbing panakot upang sila ay hindi na pamarisan. Ito ang kanyang dinirekta kay FDA Officer in Charge Oscar Gutierrez. Sinabi naman ni Gutierrez na sila ay nakikipag-ugnayan sa mga otoridad upang matigil ang pagbebenta ng mga peking gamot na talamak, lalo na sa mga maliliit na tindahan kagaya ng mga sari-sari stores.
Ayon kay Gutierrez, ang ilang mga sari-sari stores ay kumukuha ng mga permit sa kanilang local government units. Umaasa rin daw ang FDA na magpapasa ng ordinansa ang mga LGUs na magbabawal ng pagtitinda ng mga counterfeit na gamot. Inihayag naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na maaasahan ng FDA ang suporta ng DILG sa pagtugis sa mga nagbebenta ng mga peking gamot. Hinimok din ni Duterte ang FDA na makipag-ugnayan sa mga police authorities kagaya ng National Bureau of Investigation, Criminal Investigation and Detection Group kapag gumagawa ng mga aksyon laban sa mga nagbebenta ng peking gamot. Matatandaan na noong 8 ng Pebrero, iniutos din ni Duterte sa FDA ang pagtugis at prosekusyon ng mga nagbebenta ng fake COVID drugs. Kasama sa mga listahan ng mga peking produkto ay mga COVID vaccines at gamot na gaya ng tocilizumab. Git pa ng Pangulo, ang trabaho ng FDA ay hindi natatapos sa pag-aresto at hindi pa raw siya nakakakita ng nahatulan ng mga suspect. Sa tala ng FDA, umabot sa 85 kataong naaresto sa nakalipas na 2 taon dahil sa pagbebenta ng peking gamot. Ayon naman kay Gomel Gabuna, direktor ng FDA North Luzon Cluster, wala pang reklamo na umabot sa kanilang opisina o mga naitalang kaso ng peking gamot ang kanilang tanggapan. Wala pa po tayong complaint, wala pa rin po tayong nahuhuli o na-operate. Nakikipag-ugnayan po tayo sa ating law enforcement agencies. Opo. Either po si ITG, yung ating PNP, ang ating NBI, mga kaibigan po natin. Sila po ang kakasa o magpaplano ng ganong situation po. Kung mayroon namang makikita na nagbebenta ng mga peking gamot, maaari itong ipagbigay alam sa mga contact information at numero sa inyong mga screens. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. DOH nakipag-ugnayan na sa mga pribadong kumpanya para sa pagbabakuna sa mga manggagawa. Wala sa mahigit 159,000 na bata nakaranas ng adverse effects matapos mabakunahan kontra COVID-19. At mga magulang hinikayat ng DSWD na ipabakuna kontra COVID-19 ang kanilang mga anak. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nagugunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, dapat daw dalhin ang vaccination sa mga site hindi lamang sa mga malalaking klinik, kundi maging sa mga kumpanya na mayroong sariling clinics. Ayon po sa DOH, parang daw ito upang maraming makumbinsing tumanggap ng booster shots. Narito report. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Health o DOH sa mga private firm upang sanayin ang kanilang clinic personnel para sa administration ng COVID-19 vaccines. Sa kasalukuyan, isinasagawa ang pagbabakuna sa mga immunization centers ng mga lokal na pamahalaan at piling pharmacies at clinics. Ayon sa DOH, dapat daw dalhin ang vaccination sa mga site hindi lamang sa mga malalaking clinic kundi maging sa mga kumpanya na mayroong sariling clinics. Paraan daw ito upang maraming makumbinsing tumanggap ng booster shots. Sa isang panayam kay DOH Undersecretary Mirna Kabutahe, sinabi nitong sinimula na raw nila ang pakikipag-ugnayan at pagbibigay ng pagsasanay sa mga health personnel sa kanilang clinics nang sa gayon magkaroon ng easy access sa mga manggagawa sa vaccination sites. Ongoing na raw ang sinasagawang pagsasanay. Matatanda ang Disyembre nitong nakaraang taon ang gawing rekisito ang COVID-19 vaccine para sa mga on-site workers. Ang mga hindi bakunadong manggagawa ay dapat magpresenta ng negatibong RT-PCR o antigen test result kada 2 linggo at gastos ito ng manggagawa. Base sa datos, nasa 61 milyong Pilipino na ang fully vaccinated laban sa COVID-19. Nasa 9 milyon naman ang nakatanggap na ng booster dose. Jennifer Salenga, CLTV News.
Sa higit 159,000 na batang nabakunahan kontra COVID-19 sa bansa, tanging 8 lamang daw ang nakaranas ng adverse effects ayon po yan sa Department of Health. Mild reactions lamang daw ang mga ito, patunay na ligtas ang bakuna para sa mga bata. Narito ang report. 8 sa mahigit 159,600 na batang Pilipino edad 5 to 11 ang nakaranas daw ng adverse effects matapos mabakunahan laban sa COVID-19. Itong inihayag ni Department of Health Undersecretary Mirna Kabutahe nitong Martes. Kabilang umano dito ang rashes o pagpapantal sa extremities, pangangati ng lalamunan, pagsusukat, pananakit sa parte na binakunahan na may kasamang chills o panginginig. Ayon kay Kabutahe, naglabas na ng guidelines ang DOH sa mga magulang at guardian upang ma-address ang adverse effect ng bakuna. Nauna nang sinabi ng DOH na tulad sa mga adults, maaari rin daw makaranas ng side effects sa mga bata mula sa COVID-19 vaccine. Subalit mild reactions lamang daw ang mga ito at hindi tatagal ng 48 hours. Mas mababang dosage at lower concentration kasi ang bakuna para sa ganitong age bracket kumpara sa ibinibigay sa mga 12 to 17 years old. Sa kasalukuyan, tanging ang Pfizer COVID-19 vaccine na nabigyan ng approval para gamitin sa mga edad 5 hanggang 11. Ayon sa DOH, inaasahan ang pagdating ng 780,000 doses sa February 16 at nasa 5 to 6 million doses total para sa buwan ng Pebrero. Ang first at second tranches na tig 780,000 doses ay dineliver nitong February 4 at February 10. Target mabakunahan ng 1.6 milyon na bata edad 5 hanggang 11 dito sa Central Luzon. Higit 317,000 dito ang mula sa Pampanga. Ayon kay Governor Dennis Pineda, mas palalawigin pa nila ang pediatric vaccination program ng pamahalaan sa mga darating na linggo. Samantala, muling nagpaalala ang Philippine Medical Association of PMA na dapat pataasin muna ang bilang ng mga nababakunahan na senior citizen, immunocompromised individuals kasama ang mga bata edad 5 to 11 bago ikonsidera ang pagluluwag ng mga restriction. Ito'y kasunod ng anunsyo ng IATF na isa sa ilalim na sa alert level tong ilang mga lugar sa bansa simula February 16 hanggang February 28. Kabilang dito ang buong Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News. Patuloy ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagsasagawa ng information dissemination tungkol po sa benepisyo ng bakuna sa lahat ng mga parent beneficiaries ng kanilang mga programa at serbisyo. Layo nitong tulungan na magkaroon ng sapat na impormasyon ang mga magulang at makapagdesisyon para sa kanilang mga anak. Narito po ang report. Suportado daw ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang programa ng gobyerno upang protektahan ang mga bata mula sa COVID-19. Ito ay sa pamamagitan ng pag-roll out ng vaccination drive sa mga edad 5 hanggang 11 taong gulang. Bilang nangungunang ahensya sa social protection, mandato ng DSWD na isulong ang karapatan at interes ng mga bata. Kabilang dito ang kanilang kaligtasan mula sa anumang uri ng health risk gaya ng COVID-19. Ang pagbabakuna raw sa mga bata ay magbibigay ng karagdagang proteksyon para sa kanilang kalusugan. Kaugnay nito, patuloy ang ahensya sa pagsasagawa ng information dissemination tungkol sa benepisyo ng bakuna sa lahat ng mga parent beneficiaries ng kanilang mga programa at serbisyo. Layo nitong tulungan na magkaroon ng sapat na impormasyon ng mga magulang at makapagdesisyon para sa kanilang mga anak. Ang mga impormasyon na ibinabahagi ng ahensya ay base sa pag-aaral na ginawa ng mga eksperto na nagsasabing ligtas at epektibo ang bakuna kontra COVID-19. Samantala, kaugnay na petition sa issuance ng temporary restraining order upang ipatigil ang pagbabakuna sa edad 5 hanggang 11, sinabi ng DSWD na nirerespeto nila ang karapatan ng petitioner na idulog ito sa korte. Nasa korte na raw kung paano nila ireresolba ito. Muling binigyang diin ng DSWD na ang pagbabakuna ay hindi kondisyon upang ma-avail ang mga programa at serbisyo ng ahensya, ngunit lubos na hinihikayat pa rin ng ahensya ang mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak upang makamit ang pagbibigay ng protection para sa lahat. Kasama si Jennifer Salenga, JM Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Atty. Nery Colmenares, senatorial candidate.
Husay sa pakikipagdebate ng kandidato may epekto sa voters' preference ayon sa political analyst. At guidelines sa pangangampanya, ipinaliwanag ng COMELEC sa local candidates. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.